ang kwento ni Kiko at ang ilaw ng gubat malaya mula sa pahina ni Bathala, makinig at mamangha. Sa isang baryo sa gilid ng bundok, nakatira ang 10 taong gulang na si Kiko. Maliit siya, pero matapang. Araw-araw, tinutulungan niya ang kanyang ama sa pangangalap sa gubat. Kahit bata pa, sanay na siya sa mga hayop at sa paligid ng kagubatan. Kasama ni Kiko sa lahat ng lakad ang aso niyang si Bantay. Mabilis, matalino at matapat. Sila ang magkatuwang sa tuwing pumapasok sa gubat, handa sa kahit anong pakikipagsapalaran. Laging paalala ng matatanda sa baryo, huwag kayong papasok sa gubat malaya. Maraming espiritu roon. Kinakabahan si Kiko sa tuwing maririnig ito, pero mas lalo siyang nagiging curious. Isang araw, napagpasyahan niyang silipin ang loob ng gubat malaya. Pagdating nila sa hangganan ng gubat, tumayo si Kiko sa tabi ng malaking ugat ng puno kasama si Bantay. Handa ka na? Tanong niya. Tumahol si Bantay at magkasama silang naglakad papasok. Pagkapasok, nagbago ang lahat. Asul-luntian ang lupa, lila ang bulaklak ng mga puno at may ilang halaman na tumatawang hi-hi-hi habang dumaraan sila. Biglang may lumabas na malikot na espiritu mula sa likod ng isang higanting pako. Ito si Kuliling, isang maliit na nilalang na gawa sa dahon at hamog, kumakalansing na parang maliliit na kampanilya. Hinahanap niyo ba ang ilaw ng gubat? Tanong niya. Tumango si Kiko. Hindi niya alam kung ano yon, pero parang tinatawag siya ng gubat. Sundin niyo ang mga puno ng pag-asa. Nandoon ang daan, sabi ni Kuliling habang umiikot sa kanila. Sinundan nila ang direksyon ni Kuliling. Sa kanilang daan, kumikislap ang malalambot na kabuting kulay asul. Nakarating sila sa isang maliit, ngunit rumaragasang sapa. Hindi makatawid si Kiko agad, kaya hinawakan niya ng mahigpit ang sintas ng backpack. Si Bantay naman ay maingat na naghanap ng ligtas na batong malilipatan. Sa tulong ni Bantay, nakatawid sila ng ligtas. Sa kabilang panig, nakita nila ang isang bulaklak kasing laki ng ulo ni Kiko. Ito si Sikat, isang bulaklak na kumakanta ng malalulabay na melodiya. Ang mga talulot nito ay kumikislap sa iba't ibang kulay at tila nagpapalakas ng loob sa sinumang nakikinig. Malapit na kayo, bulong ni Sikat habang patuloy na umaawit. Sa wakas, dumating sila sa isang malawak na parang na napapalibutan ng malalaking bato. Tahimik, walang dambuhalang ilaw o kumikinang na kristal. Medyo nalito si Kiko. Dito ba talaga? Bulong niya kay Bantay. Biglang umilaw ang mga bato, ang mga puno, ang bulaklak at maging ang hangin sa paligid nila. Hindi pala ito isang bagay o kristal. Ang ilaw ng gubat ay ang pinagsama-samang liwanag ng lahat ng buhay. Sa loob nito, liwanag ng pag-asa, kabutihan at pagmamahala. Nangiti si Kiko. Totoo pala, pagmamahalang nagbibigay liwanag, sabi niya habang hinahaplos si Bantay. Nagpasalamat si Kiko sa gubat malaya. Bitbit nila ni Bantay ang init at aral ng ilaw ng gubat sa kanilang puso habang pauwi sa baryo. Handa na ibahagi ang liwanag na nakita nila. Aming salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na alamat.